Music Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tangetsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay.
bagal daw, bigat na kayo amin na po. Mabit yung kapuasan. Pangasinan, Dagupan. Baliktad pala, okay. Good morning! Naimbanggal daw, bigat ka na kayo, amin na po. Mabigyan kapuasan, Pangasinan, Dagupan, hanggaman manter-ter-ter soran. Ambil bilungat so tawon. Lapod sayay bagyo. At atang tanagagik yan iner. Sakila so syudad na Dagupan, under signal number 2 la. Pero pangkalawan nyo, siguro at atang tanagagik, ang pubalot sa maksiya dagum. Ang pamot sa manter-ter-ter oran. Nagaunta na tatang tanagagik. Why apay akin? Walad signal number 2. Ayun ang sabi ng Pag-asa kayo naman. Diyan ka na sa kapaborito tayo, kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Nakaulop na kanta bayad sa agaw na Biyernes, Petsa 3 at atong tanagagik. At bulan na Oktubre la, at taon 2025, sa magtarelingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Siyempre, kanta bay timat at atong tanagagik. Diyan technical side, ang Gape Arom, the only one, sa alununod Engineer Nixon Dakal. Unong sa amin kung kulante, wala ya so bagyo natan at tatan tanagagi ka, ya undadalan natan, unbubultang at bansa tayong Pilipinas, at kabatun ti pa susang konoran, ya kiwas galaw tuya, jad pa na maglay na sa report na sa Pag-asa at tatong tanagagik. Tapian dyan tan at tayo po ay magabayan kung ano po ang dapat nating gawin at bagamat alam ko tayo po ay lahat na nakahanda kasi kahapon pa lang inaanunsyo na po ng isang araw pa, inaanunsyo na po ng Pag-asa at sinasabi na rin natin na may bagyong paparating. Ano ha? Pero ngayon narito po ang ulat, papasukin po natin ang DOST Pag-asa. DOST Pag-asa, go ahead and good morning. Hindi pa yata handa si DOST Pag-asa. Maya-maya siguro magiging handa na siya at papapasukin natin siya. Yan na si DOST Pag-asa. Go ahead and good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Paulo. Lumakas pa nga ho ito at ngayon ay taglayang maximum winds na 100 km per hour near the center at gustness na umabot po sa 125 km per hour. Ang kanyang naging pagkilos sa mga nakalipas na oras ay pakanduran nilagang kanila 20 km per hour. At based po sa latest available data, nakita sa sa 150 kilometers silangan ng Kasiguran, Aurora. So malapit na po, napakalapit na nito sa ating kalupaan. Ilang oras na lamang ay lalapit na ang sentro sa ating landmass. At kailangan po natin tandaan na bago pa lumapit o bago pa mag-landfall, ay mauuna na pong maranasan ng ating mga kababayan dito sa Northern at Central Luzon ang kalahating parte ng diametro ng bagyo. Kaya kaugnay dyan, based po dito sa latest radar imagery po natin, narito po yung sentro ng bagyo at approaching na po ito papunta dito sa southern portion ng Isabela o northern portion ng Aurora as its entry point. So nakikita po natin ang possible landfall ay northern portion ng Aurora o kaya naman ay sa southern portion ng Isabela.
Isabela. Pero bukod dyan, bukod sa landfall ay ngayon nga po as early as now, nararanasan na at nakaka-apekto na yung kalahating parte ng bagyo, ng diametro ng bagyo. Dito po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, maging sa ilang bahagi ng Quezon Province. At yung mga pag-ulan, ramdam din ho sa malaking bahagi ng Bicol Region. Based na rin sa latest track na ipinalabas po natin. So makikita nga po natin na posible ang landfall nito is ngayong umaga na rin. Today, ngayong umaga hanggang noontime, yung time range ng kanyang landfall. At pinapakita din po ng ating models na posible po mag-west or northwestward pa rin ang kanyang mahinay signal at ating tanagagik although naririnig ko madyabalo tayo. Oo. Ni sir, parang mahina po audio po ngayon sir. Pasensya na po kayo medyo nagkakaproblema tayo sa ating technical Hello, good morning Madam Burns. Pasensya na. At although, ayon sa mga nakuha natin mga latest report at ating tanagagik ni Pakaradsaya si Paulo, yun nga po may mga parte ng ating lalawigan na nasa signal number 2 po ngayon. At siyempre, ang buong lalawigan ng Pangasinan, nag-cancel na po. Ng pasukan in all levels sa pampubliko at mga pribadong eskwelahan. Ito batay sa as of 2 a.m. kanina, alas 2, although may forecast na dapat kanina alas 5, nasa signal number 3 ang extreme northern portion ng Aurora, Dilasag, Kasiguran, ang central at southern portions ng Isabela na kinabibilangan ng Dinapigue, San Marino, San Guillermo, Etiague, Jones, San Agustin, Cordon, City of Santiago, Ramon, San Isidro, Alicia, Angadanan, City of Kawayan, Benito Soliven, Nagilian, Luna, Rina, Mercedes, Cabatuan, San Mateo, Aurora, San Manuel, Burgos, Gamo, Rojas at Palanan. Ang northern portion naman ng Quirino, Madela, Cabarugis, Aglipay, Saguday, Dipun. Apektado rin, nasa signal number 3 rin ang northern portion ng Nueva Vizcaya, Diade, Bagabag, Villaverde, Baguio, Quezon, Solano at saka Bayumbong. Ganon din ang Mountain Province, ang Ifugao, ang southeastern portion ng Abra, ang northern portion ng Benguet, lalong-lalo na po dyan sa Mankayan, Bugyas, Kabayan, Bakun, Kibungan at saka Atok. Ang central at southern portion ng Ilocos Sur, kasama po dyan ang Sugpon, Alilim, Cervantes, Soyo, Tagudin, Santa Cruz, Sigay, Quirino, Gregorio del Pilar, Salcedo, Santa Lucia, City of Candon, San Emilio, Galimuyod, Lidida, Banayoyo, Santiago. Ganon din ang northern portion ng La Union, ang Sudipen, Santol, Balawan, Luna, Bangar. Signal number 2 naman ang southern portion ng mainland Cagayan, Piña Blanca, Tugigaraw City, Enrile, Solana, Igig, Tua, Piat, Rizal. Rest of Isabela, rest of Quirino, rest of Nueva Vizcaya, northern and central portions of Aurora, Dinalungan, Dipakulaw, Baler, Maria Aurora. Apektado rin ang northeastern portion ng Nueva Ecija, lalong-lalo na sa Karangalan, Pantabangan. Ang southern portion ng Apayao, sa Coner, ang Kalinga, the rest of Abra, the rest of Benguet, the southern portion ng Ilocos Norte, Nueva Era, Badok, Pinili, City of Batat, Pakay, Curimao, Banna, the rest of Ilocos Sur, and the rest of La Union. Pero ang northern portion, ito, as of 5 a.m., as of 5 a.m. today, October 3, 2025, ito po yung mga apektado na northern portion of Pangasinan. San Fabian, Sison, Pusurubio, Omingan, San Jacinto, Lawak, Binalunan,
San Nicolas, Natividad, Tayug, San Manuel, Asinggan, Santa Maria, San Quintin, Dagupan City, Mangaldan, Manawag, Bolinao, Anda, Bani, City of Alaminos, Sual, Labrador, Lingayen, Binmali, Calasiao, Mapandan, Santa Barbara, at ang Ordaneta City na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 na po. Aha. Kaya mag-ingat-ingat po tayo mga kapaborito. Tani, likod at saya so terter na oran, bagyo, dagem at atong tanagagik. Alikas yung mayagyag karuman. Alikas yung mayagyag karuman. Bandad alas 7:31 na kabwasan. Karuman niya. October 2 at atong tanagagik. 3.6 magnitude. Yayagyag. Detan at Bolinao, Pangasinan. Tulay nagagawad si katayuan to. Sa kwanto man lang tinang comment, ano ba yan? Kwanto anong nangyayari sa Pilipinas? Kwanto? Meron tayong lindol, meron tayong bagyo, meron pa tayong sunog, kwanto? Meron pa tayong korupsyon, kwanto nandito na yata lahat. Meron pa tayong korupsyon. Kwanto? Ay ni si Mayor Benjamin Magalong in Marapla, in Marapod Kongreso ya timan at na karton nila kanat. Na karton nila kanat sige. Former ako Bicol Party List Congressman. Oh, by the way, congratulations. Meron na tayong Kalamor, iisang party list mula sa Pangasinan na nakapasok sa House of Representatives. So nadagdagan yung ating mga congressman, mga representatives po natin sa House of Representatives. Figure yu tayo pa nang balikas yu tayo thieves. Tano, representatives, kanto, walay H2 man, alag, makapkapo ya dengulan. Nuwag ta, House of Representatives. Yan, thieves. Aluan thieves. Nathan, Mira, we have actually 6 districts in the province of Pangasinan, so +1, we have 7. 7 lang. Congratulations. Kahit pa paano, meron tayong nadagdag na congressman. Sana maging maayos naman yung ating mga flood control system sa lalawigan ng Pangasinan. Kasi ilaluan tayo at atong tanagagig. No, in place iraratan so flood control projects. Diyan kabayaglan ng panahon tigay taon laya gagawin itan iran project sa tatong tanagagig agauntan. Supposedly, at sa kumunya panahon at tatong tanagagig yawatan lararatan ya flood control mitigation projects sa tatong tanagagig. Diyan ginagawa dala tila kumun na i-experience. So, unyaran, malawakang pagbaha. Gauntan. Lumang bilang wala ramay lugar ya underwater ni, siguro araraman iraramay agni na si kaso. Or, lantin na iwasan, so, wrath of nature, ya kwanda. Pero at least sana, ma-minimize. Gauntan. Kani, marap si Mayor Magalong, Benjamin Magalong. Ay, kaskasian. Si Congressman, former Congressman Saldico, nakaka-insulto ka. Kwanto? Dangalan tipa. So, sayan balikas. Balikas to at atong tanagagik ng Mayor Benjamin Magalong ng sikatoso in Marap. Nugak nalilingod dyan either dyan Congress o dino dyan narlamay narap po yan ng Mayor Benjamin Magalong. Pero wadya, so sa may balikas to sa atan. So reaction to ya agagik at sa may in pan-resign. Ako Bicol Party List Saldico at House of Representatives. Wadya, dengalan tayo at atong tanagagik susatan yung reaksyon ng Mayor Benjamin Magalong.
no transparency whatsoever. Nakita namin yan ni Secretary Vince. Tinago lahat. And they are just so comfortable doing it. They're not afraid. Imagine, hindi man lang nila naisip na parang taong bayan. Nakaka-insulto pa. Ito nga, lately nga, sinabi pa na Dito na lang sa microphone ko. My God. Medyo na nairapan na natin Nagdakaw ka ng bayan para sasabihin mo, ito sa Dito na lang sacrifice on sa your part. microphone ko, sir, para wag And ka it's nang not an takbo ng abandonment. takbo dyan. Ito. Ganyan na ba kababa yung Pakinggan po standard natin sa Mayor Kongreso? Magalong. Mr. Chair. Imagine, Ganyan na ba tayo kawalang hindi man lang nila naisip na paano Manhid. taong bayan. Diba? Nakaka-insulto pa. Ito nga, lately nga, na sinabi pa na hypocrisy. yung involved na congressman dyan, si Saldico, Nakaka-insulto. he did not abandon it. It was a sacrifice. My I can God. say is that Ha? Nagdakaw ka ng bayan, kada sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an transparency abandonment. whatsoever. Nakita namin Ganyan na ni, makababa yung standard natin sa Kongreso. Mr. tinago Chair, lahat. And Ganyan na ba tayo they are kawalang just hiya so ngayon? comfortable doing it. They're manhid, not afraid. diba? Napaka Imagine, callousness, hypocrisy, hindi man lang nila naisip na paano ang taong bayan. at nakaka-insulto sa mentalidad natin Ito Pilipino. nga, lately nga, sinabi Nita, natatong yung talaga involved ka, na Congress. nakaka-insulto sa mentalidad nating Pilipino. Ganyan na ba ang Congress natin ngayon? Ganyan na ba ang ating Kongreso ngayon at atong tanagagik? Magbata-batar iraraman ya inbalikas ko ng Mayor Benjamin Magalong at Arapan Nasaray Congressman di ba manayad House of Representatives iban at atong tanagagi ka siguro aliwan si Congressman Saldico Labat sunak na di ba walang-wala rin apatalusan di man kasi at sararaya ya Congressman so apatalusan siya pa kasi sarari ang miyembro na House of Representatives so apatalusan. Nakaka-insulto naman na to ha. Imagine. Nagnakaw. Although, siyempre, wandyan pa rin po yung presumption of innocence. Until proven otherwise sa tatong tanagagik. Pero, wala rin circumstances dictates. Circumstances dictates nga sa aton sa impanresigned. Is that an admission of guilt? Bakit ka nag-resign? Kung wala kang kasalanan, maninindigan ka. Gauntan, to clear your name. Pero kung magre-resign ka, because your name is being implicated, gauntan na tatang tanagagik, ay, siyempre, pag iisipin natin, that is an implication of guilt. Gauntan na tatang tanagagik. Kaya sabi ni Mayor Benjamin Magalong, ay nakaka-insulto naman. Sasabihin mo, you made a solemn sacrifice by resigning. Nakaka-insulto sa mga Pilipino yan. Pero I think at ating tanagagik siguro kaukulan tayo yakin. Kaukulan tayo dakulya psychometrician. Hey, congratulations nga pala doon sa mga pumasang psychometrist. Lalong-lalo na kay Madam Lenny na isa ng psychometrician po ngayon. License na po siya. At siya po ay kino-congratulate natin kasi siyempre need natin yung mga psychometrician. Ano ba ibig sabihin ng psychometrician at tatong tanagagik? Ano ba yan? Ang psychometrician, wait lang. Tatanungin ko si Pagkwan. Pari Google. Ayan. Psychometrician.
What does the psychometrician do? Psychometrician is a type of scientist who studies measurements, or specifically the measurement of people's knowledge, skills, and abilities. Oh, di ba? Nan araraya at atong tanagagit kaukulan ti raraya. Tano walay problema tayo sa pag-iisip, agauntan. Oh, sa kanila tayo dapat pumunta, magpa-doktor para unabig tay ating pag-iisip na unsi siwawi akwanda at atong tanagagit, agauntan. Nagkalalo la, tawala may nalatayon report at atong tanagagik, agi, karakal manaya raykin, na duduralan, na may utek, wala ray dakal so singanana ang bagal, nagkalalo la ditan at syudad na Bagyo at atong tanagagik, antayo walay Himawaya studies, yajad syudad na Bagyo, untatagi subilang nasara may mankukumit na suicide. Man-suicide at atong tanagagik. At sa taon niya 2025 labat itanod syudad na Bagyo. Timbagay na atay 35, walay 35 incidents si agawa, reported suicide cases. And most of the lives lost were among the youth aged 16 to 30 years old. Imagine, as young as 16 years old to 30 years old, nakakaramdam na sila ng depression. And most karaklan at sari rason na pansuicide dararaya, lapod aro, because of love, because of frustration. Nayarin abastad ira or in syandara at ating tanangagik na sara may aaruan da. At karaklan at sararaya puro lalaki. Lalaki yan ang bibikal. Lapod, they are affected with lagi panangaro, and they're more affected than women. Unong at saya, so nalata yung informasyon na ating tanagagi. And what makes this more alarming, aya at ating tanagagi, may sakit-sari problema damot, likod at sa ati aro, family, pamilya mo't, okay? Say kwanda, say advice da tatong tanagagik, huwag mong sukuan ang problema. Ang problema, dadaan lang yan. Dadaan lang yan. Hindi ka nag-iisa. Always remember, God will make a way when there seems to be no way. Yakwanda at tatong tanagagik, God will make a way when there seems to be no way. Wala may insyerto ng Madam Lenny. Lenny de Venecia, tatong tanagagi kabasan kud si kayo. Insyerto sa may posto. At sa atan sa impakapasa to. At bilang sa kaya sa may gawaya September 2025 Psychometrician Board Exam. Ante kwanto. At sa may nawa ton informasyon. 2 days ago, I received 2 heartbreaking news in a single day. Kwanto. First, a friend of mine ended his life. Hours later, another friend reached out to tell me, Lenny, nag-attempt daw siya mag-suicide, sabi ng magulang niya. Kani mamburgas, mamburgas o bago kagagit. Both stories shook me deeply. Suicide cases are rising, and it pains me to admit that here in the Philippines, we still lack the resources and capacity to help everyone who needs it. Everyone who needs it. Now, taakapasaak kwanto. Then it really hit me hard. In the middle of uncertainty, a purpose was born.
a desire to help others, a calling to be someone who listens, to walk with those who are in pain, to remind them that they are not alone. Kaya asiksikaso yu, banbantayan yu rate kakaiba yu. Kano satay kaiba yu, dumalay behavior to, walalay gabay tun ibagatan. Kanyan teput yura. Kanyan bali-bali may always may communication. You communicate always with your family. Yura pulpulyana. Congratulations sa Madam Lenny de Venecia. Masalatan na tatin talagagi. Kung tuloy tayo at na ibalik yari ni Nasaren Pakabatan Paimano, manala po ni Saray Marangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy at ating talagagig sulik na ay balay. Diyan nga ranin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez. Always at your service. Nakakaulop na nakakanta bayunid sa agaw na Biyernes. Sa magtarilingkor, magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Meron po tayong nakuhang update at ating tanagagik ni Pakaradsaya so severe tropical storm Paulo. At dangalanti pa sa report, manlala po at the Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA for short. Wadya at ating talagagik, dangalan tayo sa report. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron tayong update patungkol sa ating minomonitor pa rin na severe tropical storm Paulo with international name na Matmo as of 8 in the morning. As of 7 a.m. may huling namataan ang sentro ni Bagyong Paulo sa coastal waters na po ng bayan ng Dilasag sa may northern Aurora. Ito'y bahagya pang lumakas from 100 naging 110 kilometers per hour na yung lakas ng hangin nito malapit sa gitna at may gustiness or pagbugso hanggang 150 kilometers per hour at kumikilos west-northwest at bahagyang bumilis at 25 kilometers per hour. Base po sa ating latest satellite animation, kung mapapansin po nila, andyan na yung makakapal na ulap. Ito associated po dito sa mga kulay orange at kulay pula dito sa ating animation sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na doon sa mga posibleng daanan ng bagyo dito sa may northern Luzon and lalawigan ng Aurora. Habang natitirang bahagi ng Luzon, meron tayong mga kulay dilaw, kulay green, associated po yan sa mga medyo makakapal pa rin na ulap na siya nagdadala ng mga light to moderate rains. But most of those areas na magkakaroon ng malakas talaga ng mga pagulan ngayon na posibleng magdulot ng mga baha at landslides, doon pa rin po sa may northern and central Luzon. Base naman sa ating latest satellite animation, merong mga kumpul ng ulap dito sa may silangan po ng Visayas, malapit sa ating Philippine boundary pero wala pa namang indikasyon na ito ay magiging isang low pressure area. Base naman po sa latest radar animation po ng PAGASA dito sa may Baler Radar, inaasahan nga po ang pagtama sa kalupaan ng sentro nitong si Bagyong Paulo, somewhere po dito sa may northern Aurora, sa may Dilasag, or sa may southern part of Isabela sa may Dinapigue. But most likely knowing po na west-northwest ang pagkilos niya, inaasahan po between 8:30 hanggang alas 10 ng umaga ay sa may Dinapigue, Isabela po ito magla-landfall. And then afterwards, possible na tawirin pa nito simula ngayong umaga hanggang mamayang hapon itong malaking bahagi pa ng Cagayan Valley, Cordillera Region and Ilocos Region
at pagsapit ng early evening naman ay nasa may West Philippine Sea na ang bagyo. Kitang-kita din sa ating latest radar animation itong mga associated na malalakas sa mga pag-ulan, mga kulay dilaw at kulay pula. Kaya asahan nga ang mga heavy rainfall warnings and advisories, itataas po natin sa mga susunod na oras. Base naman po sa latest track ng Pag-asa, inaasahan ng kikilos ang bagyo doon sa mga lugar po dito sa may Northern Luzon, posibleng tamaan nung sentro ng bagyo, itong Isabela, Northern Aurora area, and then afterwards, Mountain Province and Ifugao, Northern Benguet, Ilocos Sur, and northern portion of La Union, hanggang pagsapit po ng hapon or gabi ay nasa may West Philippine Sea na ito, at bukas ng madaling araw or umaga, ay lalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility patungo po dito sa may Southern China pa rin. Iko-consider din po natin yung kabuuang lawak ng bagyo sa ngayon. No? Yung northern part ng bagyo nasa 350 kilometers, yung southern part naman nasa 250 kilometers. So bagyang mas malawak yung bagyo dun sa itaas niyang bahagi. So hagip talaga po ng kabuuan ng bagyo ang Northern Luzon, gayon din ang most of Central Luzon, down to Northern Quezon kabilang Polillo Islands. At ito rin po sa may northern portion of Bicol Region, dama rin po yung may kalakasang hangin at ulan. In terms of intensity, posibleng severe tropical storm hanggang sa makalabas po ng ating kalupaan itong si Bagyong Paulo. So nasa around 100 to 110 kilometers per hour yung estimated na lakas ng hangin ito na mararamdaman ng ating mga kababayan doon. No? But hindi pa rin natin nirule out na lalakas pa ito ng bahagya into 120 kilometers per hour sa mga susunod na oras. And then pagsapit po ng hapon, ay dahil ito ay magkocross po dun sa may Cordillera region, no, posibleng bumaba pa ng bahagya yung lakas ng hangin ito from 110 to 120 down to 100 kilometers per hour. Nonetheless, magiging malakas po, equivalent talaga yung ganong kalakas po na hangin na mararamdaman ng ating mga kababayan doon. So ngayon po, meron tayong nakataas pa rin na wind signal number 3. Dito po sa mga posibleng daanan nga ng sentro, Northern Aurora, central and southern portions of Isabela, northern portion of Quirino, northern portion of Nueva Vizcaya, signal number 3 rin sa Mountain Province, Ifugao, southeastern Abra, northern portion of Benguet, maging sa central and southern portions of Ilocos Sur at sa northern portion of La Union. Itong kalakas po na hangin na 100 to 110 kilometers per hour, posible pa rin makasira po ng mga struktura na may hina, yung mangyayari po sa kahoy in particular, at posible makapagpatumba ng ilang puno at poste ng kuryente na siya nagre-resulta po sa mga brownout. Signal number 2 naman ang mararamdamang hangin dito po sa may central and southern portions of mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela, natitirang bahagi ng Quirino at Nueva Vizcaya, maging dito rin sa central portion of Aurora, signal number 2, hilagang bahagi ng Nueva Ecija, central and southern portions of Apayao, Buong Kalinga, signal number 2, natitirang bahagi ng Abra, natitirang bahagi ng Benguet, southern portion of Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, at hilagang bahagi ng Pangasinan, signal number 2. Asahan din po ang mga pabugso-bugsong hangin, signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Cagayan, kabilang ng Babuyan Islands, rest of Apayao at rest of Ilocos Norte. Signal number 1 din sa natitirang bahagi pa ng Aurora, Northern Quezon, kabilang ng Polillo Islands, buong Camarines Norte, northern portion of Camarines Sur, buong Catanduanes, signal number 1, at maging dito rin po sa natitirang bahagi ng Pangasinan, northern Zambales, buong Tarlac, rest of Nueva Ecija, northeastern portion of Pampanga, at northern portion of Bulacan. Ang natitirang bahagi ng Luzon, plus parts of Panay Island, Northern Samar and Eastern Samar, asahan din po yung mga pabugso-bugsong hangin, epekto naman ng outer cloud bands nitong si Bagyong Paulo. Pagdating naman sa mga pag-ulan, aasahan yung pinakamalalakas na ulan ngayong araw. Dito pa rin sa mga unang tatamaan nitong si Bagyong Paulo, itong Isabela, Quirino, and Aurora, possible po yung higit sa 200 mm na dami ng ulan na posible magdulot ng malawakang pagbaha, hindi lang doon sa mga low-lying areas, kundi maging sa mga kailugan at mga sapa, and possible din po ang landslides or pagguho ng lupa, lalo na dito sa mga areas sa mga Caraballo Mountains and Sierra Mountain Ranges, mataas ang chance ng landslides. Sa katutan natatang tanagagi ka, so sa may latest report, alas 8 na Kambosan, malala po DOST Pag-asa. So balag ni may volume na uran. Iter to si Paulo at atong tanagagik. At Uilo Common, Aglayang Makaaron. Tani, high tide pa ni Matnatan. Pigara, 3.44 meters. So katagay na danom natan. At sa may dinalan ko ay at ngalngali abutan tulay flooring na sa luluganan. Kaya sana hindi na makadagdag
itong tubig na to. By the way, meron po tayong na hawak dito na lisensya, driver's license. Ito po ay napulot ni Mr. Buko. Driver's license ang nakapangalan po dito, Amelia Garcia Bautista ng 73 Manga, Santa Maria, Luyan North, Mapandan, Pangasinan. Expiration date po nito 2026 pa. Sayang din, Madam Amelia, kung may nakakakilala man kay Madam Amelia dyan po sa bayan ng Mapandan, pakisabi na lamang po, nandito po yung kanyang driver's license. Ano ha? Amelia Garcia Bautista ng 73 Manga, Santa Maria, Luyan North, Mapandan, Pangasinan. Andito po yung inyong driver's license. Pakikuha na lamang po dito. Ano? At siya nga ho pala, pinapaalam din po ng bayan ng Calasiao na yung pong saysay na Calasiao, supposedly nung September 29 magaganap, ay na-move po sa October 8, next Wednesday po yan. Ano? This coming Wednesday na po yan. At kung gusto po ninyong manood, bibigyan ko po kayo ng isang complimentary pass. Di ba? Kung gusto niyo pong manood, meron po kayong, bibigyan ko po kayo ng isang complimentary ticket, one seat only, para manood ng Saysay na Calasiao at ng Faces of Calasiao dyan po sa Calasiao Sports Complex sa October 8. Yan. Kasi nabigyan ako ng 3, sa aming 2 na lang ni Mrs. ito. Meron pa akong isa. So kung gusto niyo manood, bigay ko po itong isa sa inyo. Saysay na Calasiao, October 8 at 1 o'clock in the afternoon. Okay, si Sir Jerome, good morning. Sabi niya, have a blessed first Friday to all kapaborito. Ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat din po sa pagmamaneho. God bless. Thank you, Sir Jerome. At syempre sa mga single ladies dyan sa Barangay Basing, good morning. Lalong-lalo na kina Madam Emma Lipio, Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, at si Madam Ja. At syempre alam ko nakamonitor ngayon si Madam Ana Marie. Wala silang pasok ngayon kasi under signal number 2 ang ating ilang portion ng lalawigan ng Pangasinan. Ito, as of 8 a.m. October 3, 2025, nakataas na po ang tropical cyclone wind signal number 2 over the northern portion of Pangasinan, including the municipalities of San Fabian, Sison, Pusurubio, Omingan, San Jacinto, Lawak, Binalunan, San Nicolas, Natividad, Tayug, San Manuel, Asingan, Santa Maria, San Quintin, Dagupan City, Mangaldan, Manawag, Bolinao, Anda, Bani, Alaminos City, Sual, Labrador, Lingayen, Binmalay, Calasiao, Mapandan, Santa Barbara at Ordaneta City. And the rest of the province remains under signal number 1. Signal number 1 at ating tanagagig. Hello and good morning kay Madam Merapi Krimit Estaria. Good morning. Kumusta la kasi di man udkin Cebu at ating tanagagi, grabe ramay gaw-gawa di mag-Cebuan to pakita lang natin yung mga video partner, engineer. Talagang
kimukusbo, akuskusbo at atong tanagagi kiraraman sa building da diman. At sa isang katagayan niya, opisyal, na ba... Kung mga buguhanon o sa bang apektadong lugar, so, akakarla di man, mauni ang damage sa earthquake dari sa Bugo City. Gikan dari sa mo ang subdivision, among gituyok ang proper Bugo. Cebu City, di man at Bugo City. Mauni siya mga guba, guys. Particularly Bugo City at Cebu. Sa Topaz Road, mauni ang kahimtang dito. Dari nga eskina dapit, nabuak ni ang tunga sa karsada. Ang amping ang mga motorista, labi na ang mga magmotor. Kay basig matuwad mo dari dapita guys, tako ang damage. Sa katuning may arcade, Sheila's ukay-ukay, totally damage gid ang ilahang building. Tapad ni sa Chokes Tugo dari sa Bugo City. Dari nga eskina dili na ni siya malahos ni left turn mi kuning kayong dili pasudlan ang dapit sa may silak mao ni lahos lang mi sa unahan. Nangita ang tami anig magpag-asa sakyanan guys, pero burn out man di ay. Dari sa eskina sa may party, Bugo Glass Center. Doon na say damage ang ilahang building. Unya, padong na na siya lugsong dito sa may BDO, Macdo. Ako sa damage there guys sa mga residential areas. Kaning nga karsada mo ni Ampie Rodriguez Street. Ug mo ni ang natabo sa Macdo, Bugo City. Mabagid ang ilahang building, totally damaged. Dili na gini siya magamit. Masban gini siya. Dere ang padong na ni saka sa Cogon Junction, Jollibee. Basad kayo ang mga balay dere. Mga karaan nga balay no nagbagid. Nasuldungan niya aman so the big one niya ang Rian Motors at bangon niya mo ni ang side sa may iskina. Gialihan sa dandaan dere guys dili ta kalahos, so mong ni-neutral mi ni saka mi sa simbahan o wala na dito ang tower sa Patria ni Senior San Vicente. Nahugno gid siya. Unya guba sa kaining daan dere, maglisod kid sagka kay ni ibabaw ang kalsada. Mga amping mo mga motorista sa pagbiyahe karon, tanawa gid niyo klaro ang mga kalsada una mo mula. 5.1 magnitude ditan at city of Bugo. Bugo City at ating tanagagi. Ken kapatak-takot ni sumpasyar ditan. Makapatak-takot ni sumpasyar ditan. Ay nako. By the way, yan sa First Friday kong ko. Mandasal tayo at ating tanagagi. And by the way, October 4 bukas po, mayroon pong libot at atong tanagagik. May solemn procession, alas 6 po ng umaga, ilibot da may imahe na sa Birhen na Manawag. Yawadya at syudad na Dagupan. Libot at atong tanagagik, alas 6 na kabosan. Insan walay nagawan misa, alas 8:30 na kabosan, to be presided by Archbishop Socrates B. Villegas. Sika to mismo sumangida ulo na satay misa. Sika to mismo suman misa. So nabuwastan, alas 6 na kabosan, kapiestaan. Kapiestahan na sa Inan Birhen na Manawag, dyan syudad na Dagupan. Kanyan wala ra may novena yung nagagawa every afternoon. Wagak na lilingon, mandadasal iran na sa may Holy Rosary. Nabuwas o kapiestaan na sa Inan Birhen. Hopefully at ating tanagagik at sa nagulaba jay si Bagyon Paulo umpawayla at the Philippine Area of Responsibility. Koy, congratulations nga pala. Congratulations sa mga LGUs na meron pong compliant. Compliant po ng mga LGUs for the calendar year 2025 full disclosure policy. Full disclosure policy. Compliant LGUs. Ito po yung mga compliant LGUs sa lalawigan ng Pangasinan.
Malasiki, Manawag, Mangaldan, Mangataram, Mapandan, Natividad, Pusurubio, Rosales, San Fabian, San Jacinto, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Santa Barbara, Santa Maria, Santo Tomas, Sison, Sual, Tayug, Omingan, Orbistondo at saka Villasis. Yan po yung mga LGU sa lalawigan na compliant sa calendar year 2025 full disclosure policy. Congratulations sa inyo. Ni wala manayakin mo na yayagyagad Indonesia 6.0 ng September 30 gi. Sabay sa Pilipinas. Gi. Pero sa Maxil ni yagyag nalilikas tayo ayaso nagagawan korupsyon. Ayaso nagagawan korupsyon ng bansa tayong Pilipinas. Nesay kwanto na Mayor Magalong lahat sila korap. Ibinunyag niya na may 3 talamak sa katiwalian. Big 3. Ibinunyag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang Big 3 na anyay pangunahing sangkot sa katiwalian sa infrastructure projects sa bansa. Bate sa kanyang maikling panunungkulan sa Independent Commission for Infrastructure. Ito yung mga Big 3. Kabilang sa Big 3, ang mga politiko. Yan, number 1. Pangalawa, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Pangatlo, mga kontratista kwanto. Pero los buenos sa mga kontratista, meron naman yung talaga malinis ang record. Okay? Lahat yan, kwanto, corrupt, kwanto. One thing I found out, there are actually only 3 main players. Yung mga corrupt na politiko, okay? So at least specific siya, yung mga corrupt na politiko. If you are not corrupt, hindi kayo kasali rito. Okay? Yung mga corrupt na mga bureaucrats. Kung hindi kayo corrupt na bureaucrats, hindi kayo kasali rin dito. And we are talking about infra. Big sabihin, mga corrupt na DPWH officials at yung mga corrupt din na contractors. Ingitan. Lahat sila corrupt kwanto. Ay, agi. Ay, bueno, ang kapulay antisayin mong patanir. Ibalitak labay at atong tanagagig. Sandigang Bayan junks the bid of Senator Jingo Estrada to dismiss the 11 counts of graft charges filed against him, among others in connection at sa alleged funneling of 183 million of his Priority Development Assistance Fund or pork barrel at sa may NGO siya kayarian ng Napoles. So what is next? What is next is Unso Bela. So number 1 ng kapaborito Joey Baby. Dad nga ran na si kapaborito tayo RJ Jimenez. Akalop kantabi lang ulad sayan ago na biyernes sa Diknay Valley sa magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side si Engineer Nixon Dakal. See you Monday mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News Station nasa Pangasinan sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tagsinimbat ng kapaborito RJ Jimenez.